Usa ka may gabi mga angkol ug mga auntie. May nag-comment dire. Sabi niya, "Kol, ganda naman ang background music mo." Oo naman. May naalala ka ba? Okay, no, shout out muna tayo ngayon, no, sa mga gising pa ngayon, no. Magandang gabi, especially sa ating mga driver. Ayan, mga driver, mga taxi driver na natin na nakatutok sa atin, nakatutoy. Sa mga Grab driver, hello. At syempre sa mga lalamove driver, mga truck di karga, nakol, nakatutoy din sa atin yan. Ayan, traffic siguro yung Rojas ngayon, no? Anong oras na, no? Nakita ko ngayon sa Waze, medyo may kahabaan din yung namumula. Namumula yung itlog. Ayan, shout out kay Jik Bagasina. Ayan, good PM sir. Lagi pa akong nakasubaybay sa Love Radio. Shout out sir, Grab driver ako. Nasa biyahe ako ngayon, si Jik Bagasina. Ayan, ingat amping permi, Jik. Also, shout out din kay Zara Jacob, no? Ayan, please greet me po. Ayan, hello din sa iyo. Si Gang Mondragon din, nakatutoy din sa atin, no? Ayan, sabi niya dito, para ang mga kigol mugilok. Yun na siguro yun. Sa mga nakatutoy palagi dito sa ating programa. Ayan po, ang pinag-usapan po natin, yung tungkol pa rin mga kabisyo sa gagawin ninyo po na para magiging meaningful, memorable din ang inyong Christmas break, no? Kailangan nating magplano. Dati nga, sabi ko nga, hindi natin pinagpaplanuhan yung mga ganitong mga bagay, no? Marami po palang pwedeng mangyari kapag pinlano nyo ang inyong mga gagawin, di ba? Ang pagpaplano po mga kabisyo na mga gagawin ay may ilang mahalagang benepisyo, mga benefits po mga kabisyo, no? Ayan, banggitin ko lang to para magkaroon po kayo ng idea. So, tama ka pala, Toy. Dili din na but-but na imong ipangyaw-yaw, Toy. At least kahit paano meron kayong nakukuha, di ba? Ayan, siyempre pag meron kang plano, organisasyon at magiging organized at disiplina, no? Ang pagpaplano ay nagbibigay daan sa iyo na maging mas organized at disiplinado po mga kabisyo, no? Kini usa ka paagi aron maorganisar nimo ang imong oras ug malikayan ang pagka-busy ug pagkalibog. Ibig sabihin, siyempre, hindi ka na malilito, ha? Hindi ka malibog ba sa imong buluhaton, ha? Makakatulong sa pagkamit ng layunin. Siyempre, kapag mayroon kang plano, mas madali mong maabot ang iyong mga layunin. Di ba? Pag may plano ka sa iyong Christmas break, siyempre, meron kang layunin, marami kang pwedeng gawin, no? Kini nagtugot kanimo sa pag-focus sa mga butang nga importante nga mulampos ka niini, di ba? Meron pa, nagbibigay ito ng balancing oras. Siyempre, pag may plano ka, sa pamamagitan ng pagpaplano, maaari mong hatiin ng tama ang iyong oras. Ayan, may trabaho. There is time for everything, kumbaga. May trabaho, may pamilya at kaibigan at siyempre, kailangan mo ring magpahinga. Hindi naman po pwede na ilalaan mo naman yung break mo para makipag halubilo sa mga kaibigan o kay pamilya mo. You need also to take a rest, di ba? So, kini mo ipaagi aron makabaton tag balancing kinabuhi. Meron pa, no, pag-iwas sa stress. Pag nakaplano po kayo, no, may maaring makatulong sa pag-iwas sa stress dahil alam mo kung ano ang mga darating na gawain at handa kang gawin ito. Ayan. Meron pa, mas epektibong paggamit ng oras. Sa pamamagitan po nito, mga kabisyo, may maaari mong mas epektibo mong gamitin ang iyong oras. Hindi siya masasayang, kumbaga. So, sa kabuuhan po mga kabisyo, yung pagpaplano po ninyo ng inyong Christmas break, anong gagawin ninyo ay isang mahalagang kasangkapan para sa pagtupad ng mga layunin at syempre pangarap mo ngayong Kapaskuhan. At lagi kong sinasabi yan nga, ngayon, hindi kagaya nung last year siguro na magkakaroon tayo ng kumpulan, may picture. Pero naka-picture kayo, may mask, may face mask. Pero hindi rin ibig sabihin na huwag na magsuot ng face mask, ha? Pero pag meron kayong naramdaman na kakaiba na parang magkakaroon kayo ng sakit o kaya meron kayong simptomas na sipon na dyan, ay maawa ka naman sa amin.
dapat din nakasuot ka rin naman ng face mask, no? Hindi lang yung umiiwas ka sa mga inuutangan mo kaya nagka-face mask ka. Totoo yan, marami pong nagkakasakit ngayon kaya gusto ko lang din ihilingin din sa inyo na sana gumaling ka na rin kung meron ka mang sakit ngayon. At pag meron kang naramdaman na kakaiba, kailangan mong uminom ng maraming tubig at kailangan mo ring magpahinga. Diba? So, yun mga kabisyo, no? At meron pa tayong oras para basahin yung mga nag-comment dito sa aking fan page sa Totoy Bato Official, no? Ano ang balak niyong gawin ngayong Christmas break? Sabi ni Jik Bagasina, magbiyahe na lang lagi sa Grab. Ayan, okay din, no? Para magkaroon ng maraming income din. At least, Gab-Gab Martinito. Ako to'y, gusto ko makauli sa Bukidnon. Mangiwag og baki ngadto. Pastilan si GR Arancilio. Sabi dito, mag-relax lang sa bahay at manood ng mga movies and series sa Netflix. Advance Merry Christmas, Lods Totoy. Thank you, Lauchenko. Ferrell Albert, no? Sabi dito, gusto ko lang masaya ako dahil kasama ang mga parents ko sa Katil, Davao Oriental sa darating na araw ng Pasko. Totoy Bato. Anong gusto ko sa'yo kasi pinagpaplanuhan mo. Jobert Vertudazo, balak ko talagang magbakasyon sa probinsya namin sa Surigao del Sur. Ang problema nga lang, kulang ang budget kaya biyahe na lang. Ayan. Shout out sa lahat ng Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay Yorme Rajun Gabatino at kay Cap JS Adlaon. Salamat, Idol. Ayan. Salamat. Ronilo Mesario, mag-uwi sa probinsya to'y kay 8 years nang wala ka uli. Imaginin mo yan, no? 8 years ka hindi nakauwi. Nako, pag uwi mo doon sa probinsya nyo, maglusian na yung magligol. Dodi Hingpit, no? Good evening, Idol. Stay at home lang. Kasama ang pamilya, iwas traffic at syempre, iwas gastusin. Tipid-tipid muna para sa kinabukasan. Tama. Sabi ni Abs Abrea Ballesteros, mag-relax kasama ang pamilya, lalo na ang mahal ko. Ayan. Evelyn Tante Hernani, no? Sabi niya, diri rami sa balay Totoy Bato, oy, walay may kwarta isuroy pero tagaan minimog kwarta, pinaskuhan ba? Amo ni isuroyon tanang lugar des Maynila. Wa ka kuya pe. Planuhin mo yan, hoy. Escobedo Mary Jane, bahay lang Totoy Bato kasi wala pang budget para pamasyal. Sabi ni Erwin Cortado, no? Sa Balot Tondo lang po, Sir Toy. Helen Anding, nasa bahay lang. Ayan. Alam mo mga kabisyo, ha? Makinig ka. Ikaw ngayon, ha? Habang nagmamaneho ka ngayon siguro, ano ba yung mga pinagsasabi niya ni Totoy Bato? Alam mo, etong sinasabi na rin na pagplano po sa Christmas break po ay mahalaga talaga para maging handa sa mga gagawin at para masigurong mas mapapakinabangan mo ng husto ang oras na to kasi ilang araw na lang yan, no? At ito lang yung time. Maganda kasi kasama mo yung pamilya mo pag Pasko, no? Hindi na siguro kailangan ng maraming pera siguro, no? Okay na meron ka ng Oskalibog City Mill. Alam mo mga kabisyo, itong pagpaplano po natin ay mas maaari mong isama ang mga bagay na talagang gusto mong gawin at maglaan ka ng mga oras nito at huwag mo ding maiwasan din ng yung panahon din na makapagpahinga ka rin kasi pag lagi ka namang naglalakwatsa, maubos yung pera at magkakaroon ka rin ng sakit o hindi ka makapagpahinga. Ayan po. At gano'n na rin, no? Bukas po ang ating top 10 countdown, no? Love Lounge kasama po si Rocky Terra. From 11 to 1 in the afternoon. Sabado na day bukas, no? And of course, today is December 8. Ayan, we only have 17 days to go bago magpasko. At para mas lalong maramdaman ang Kapaskuhan, I leave you with this song. Para nindot kayong kigol, no? Amping perme, ha? Isa sa iyan, sikat.